Kuya Baut. Ay, nagulo gitara. Sa lalaki. Ay, kung manarap na nag-gitara ini. Una na tal. Labi na pala pag-gitara. Ang galing ka naman kansupig ko niyan. Jesus. Turbo man ini. Ano talaga ka ng pag-gitara? Ano ba bagang nag-gitara? So, kunya lang. With Relax. feelings. With feelings. Grabe naman. Magkakabiririk naman ang hasang. Uyug-uyugon mo ah. Alat ka tamay namamalisyahan nga niya ka. Hoy! May namamalisyahan ako dyan sa gitara mo. Ano naman, pakialamero Muna na eh, ini. bilang sa duwa tulo. Natatuloy ang kwerdas. Apat, no! Hi. Siya ako masyaga. Alam mo ha? Anong tanong ka ni kang primero? Ah. Pangdua. Pangtulo. Oras pangapat. May pangapatay ko nga na eh. At ang ano yun eh? Daw gagiraray. Wala taday ka nga magparahiro tapos ibut lang ko ano eh. Dahil talaga ako kinahiling. Apat bagay yan ho. Apat. Na, tuloy-tuloy nga ni Bagahaw. Oh, yan o. Hinirinat ko na. Ano ta anuan? Ako mas nakaaram ka na eh. Halat ka. May namamalisya naman nga ako sa gitara mo. Saan bagahalin eh? Cambodia. Cambodia na naman? Sa Cambodia yan. Pinick up ko sa California. Yan. Ngayon saan ako nakabot lang? Ti gitara na may mga luwo. Yan nagluluwas. Yan nagluwas? Bumakal ka sa diri mo. Ako may gitara naman mahalo. Kompleto. Bakwaro kang... Ano baga? Narap baga? Dahil maghimaray na tanaw. Nagitara mo ah. At sa buhaong bayan tanaw, dahil mo pagparagitaraon. Nagkikadangog ka na sa nanganay. Yan nga ang problema. So nagdalaw kayo ng problema. Ako ang problema magpalahimate. Para ako naghahapot man sana. Bali, maninim mo ko. Ano pagbago sa panyukot na munong ka nabukulan kita. Ano na, bayad. Pag napara ko nga ni nakaano nga ni. Hindi ka kumaag. Ano mabayad? Tama-duma na nga niya ang tawo. Para nakikilang ako ng problema. Dahil ka mag-gitara. Tranquilo ng guru gitara ko. Dahil ka matatawa ng gitara. Dahil ka magpala-gitara. Gitara mo! Dahil ka lang babatabat ka. Kuya mo parang kang kanya naman yun mo. Ha? Hindi ba yung good mo ha? Nag-gitara? Hindi ka gitara. Mararaot ng gitara. Tuloy-tuloy ang kwerdas. Ang tulubon mo ha?